Hi guys, welcome to my channel. In today's video, we will do a hair dye. Ash blonde po yung kulay. Bili ko po ito sa Shopee. Ilalagay ko na lang po yung shop nila sa baba para ma-check nyo din po. At saka, nabili ko po siya ng 50 pesos only. Mahal lang po kasi may shipping fee po yung charge nila sa akin kasi 3 piraso lang po yung binili ko. Ito po yung kulay ng isa, chestnut brown. At saka yung isa parang ash ata yun, pure ash. Yung nasa nanay ko na kasi binigay ko. Kasi hiningi niya. Nakukulay din kasi ng buhok. So ito po yung hair ko ngayon. Kasi yung kulay niya nasa baba na, tsaka yung original na buhok ko is ganito na siya. Bumababa na siya. Ito, dito black na siya. Oh. Kita ko na lang po mamaya pag natapos ko na po yung pagkulay. Let's get started!
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. I'm over it. Waking up in this place.